Magandang hapon po. Ngayong hapon na ito ay makakausap po natin si Sir Eleuterio Terry Sison, isang parokyano din ng Our Lady of Manaoag. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon sa iyo, Tintin. Sir, ano po ang nangyayari ngayong hapon na ito dito sa inyong parokya? Actually, nabanggit ng aking asawa dahil siya ay malapit dito sa simbahan. At nasabi nga niya ngayon na itong araw na ito ay isang asembleya dito sa ating parokya. Kaya bilang isang nananampalataya sa Inang Birhen Maria at dito sa simbahan natin ay gusto ko ring ma-involve dahil dati naman tayong membro ng Couples for Christ at saka PREX. Kaya kung ano man yung maitulong natin para sa kapakanan at ikagaganda ng simbahan natin at pagsasama dito sa parokya. Dahil sa nakikita ko ay medyo nawawala ang ating mga kasamahang mga Roman Katoliko dito sa Birhen Manaoag. Kaya siguro sa kunting pagkakataon na makapag-share tayo ng kunting kaalaman at tulong dito ay mapapalago natin ang pananampalataya sa Inang Birhen Maria ng Manaoag. Okay, maraming salamat po. Maraming salamat.